Thursday sa inyong lahat. Ano na nga yan? 4:38 na ng hapon. And ang lakas ng ulan. I just want to share to you guys this first ever experience of mine. Kasi may hail. Ay, wala na palang ice dito. Pero ano siya, nag-hail siya kanina. Ipapakita ko sa inyo yung mga ice. Ewan ko if makikita nyo guys, ang lakas-lakas ng ng kidlat. Yung mga maliliit, tingnan nyo. Ice yan siya. At yan siya dyan, oh. Ang lakas-lakas pa ng tunog kanina. Akala mo kung anong meron. Ice na pala yung tumatama sa bubong ng bahay. Tingnan nyo. Parang sago lang. Sago, gulaman. Paano ba mag-focus yan? Hala! Nakaatay. Yan, masyadong maulan. With all the kidlat. Si Danny di pa makauwi kasi code red daw sila sa site. Kasi because of the lightning. Yan siya. Pero yan. Nag-hail siya guys. First time experience ko to. Hala! Mas madami yung sa sa harap ng bahay. Di kasi masyadong dito kasi may mga grass. Pero yan siya, oh. Ayan. Ayun. First time ko maka-experience ng hail. Kasi last time, nag-hail last time. Nasa Pinas ka ako. So, ayun siya. Ang lakas-lakas ng niya sa sa bubong ng bahay. Akala ko kung ang lakas din ng hangin. Timing pa. Wala dito si Danny. Yung pusa dito namin is nagiging hysterical. Kasi na yun, tumago na siya kasi takot talaga siya sa lightning, guys. So, yun siya. Gusto ko lang i-share sa inyo yung hail experience ko. So, amazing ang lamig ng ice niya. Ang lakas pala talaga ng tunog niya sa bubong. Parang galit na galit talaga. But yeah, huminto na yung ulan na lang siya. Wala nang ice. Yung ice sa harap ng bahay mas marami. Tingnan natin kung nandun pa. Kasi ang lakas din ng ulan, madami ng tubig. Try ko kung pa, nandun pa. Wala na, parang natunaw na yung ice. Ayun. Dito sa daming ice dyan. Tingnan nyo. Yung mga maliliit. Ang lakas din ng ulan talaga. And dito, ito. Diba? Ganda? Siya, ang dami-daming ice. Pasok na tayo guys kasi katakot ang kidlat. Diyos ko. Nung nag-message yung friend ko sa akin, ang lakas ng ulan, umuulan ng yelo. Lumabas agad ako kasi nanonood ako ng Netflix. Di ko na, talaga ba na malaya na ice na pala yun. Yung ko lang is sobrang lakas. But ice na pala. Kaloka. Diba, first time experience ko. Nakaka-happy na nakakatakot kasi ako lang mag-isa. Ang lakas-lakas. Yung hangin pa kanina, super lakas din. Kala mo, lili pa rin yung bahay. Super lakas talaga ng hangin. Medyo natakot ako kasi nga, ako lang mag-isa dito. Si Danny nasa work pa. Pero, yun na, okay na. Medyo tumila na yung ulan. So, di na siya super harsh. At yeah, yan lang guys. Gusto ko lang talaga i-share kasi parang na-ignorante ako. Kasi first time ko makakita ng ice, umuulan ng ice. So, parang happy. At the same time, takot. Lalo na yung kidlat. Nakakatakot yung kidlat dito kasi napaka-harsh. Kaya nga din yung pusa
namin dito. Nagtatago talaga kapag may kidlat. Kasi, super lakas and katakot-takot talaga. But yeah, so much for that. That's it for this video. Napaka-easy lang nito kasi gusto ko lang i-share yung aking another experience. So yeah, see you next time guys. Goodbye!